Ito ang TP4046 module board, ginagamit ito pang charge ng lithium 3.7 volts battery. Kung naghahanap ka ng high-quality PCB manufacturing and assembly, PCBWay is a high-quality and fast PCB manufacturing and assembly. Visit their website and check out. Ang input voltage ng module board ay 4.5 to 6 volts DC at charging current up to 1 ampere. Ang charging voltage ng module board ay 4.2 volts DC. Ang TP4046 module board ay mayroon safety protection sa pag-charge ng lithium 3.7 volts battery. Number 1. Over-discharge protection. Number 2. Overcharged protection. Number 3. Overcurrent and short circuit protection. Sa input voltage ng module board ay pwede gumamit ng micro USB, or ang positive at negative connection ng module board. Ang module board ay mayroon 2 LED charging indicator. Red LED indicate charging at blue LED indicate charged complete. Pwede mag-charge ng up to 2 lithium battery in parallel connection sa module board. Pero ang recommend ko mag-charge lang ng isang lithium battery sa module board para sa mas magandang performance ng module. After 2 hours, battery completed charging. Ang kagandahan ng module board na ito ay may overcharge protection. Automatic kina-cut off ang supply ng battery pag full na ang battery. Ang recommended ko sa inyo ay isang battery lang ang i-charge sa module board. Kung mahilig ka sa mga electronic DIY, perfect na perfect sa'yo ito na module board. Pwede mo rin ito gamitin sa pagre-repair ng mga Bluetooth speaker at marami pang iba. Napaka-useful ng module board na ito sa mga battery charging at electronic DIY.